Mama! Ang sakit na po ng paa ko. Kanina pa tayo lakad ng lakad. Hindi pa ba tayo uuwi? Anak, alam mo namang birthday ng ate mo ngayon, di ba? Kaya mamimili tayo ng Ricados para sa pansit na paborito ng ate mo. Kanina pa tayo ikot ng ikot eh. Pagod na ako. Kunti na lang, anak. Matatapos na rin tayo. Nandito tayo ngayon sa may pier ng Tacloban at napakalakas na ng hangin pero hindi pa po Naku, tumatama ang sentro ng mukhang bagyo may kalakasan dito tong sa bahagi bagyo. ng, Tacloban. Natalian mo na ba yung bubong natin, Larry? Lamang na bagyo. Oo. Tinalian ko na yan nung namamalengke kayo. Pati yung mga butas, sinapalan ko na. Dapat talaga bumili na tayo ng bagong yero para di tumutulo yung bubong. Ang hirap pa kasing makapangisda ngayon. Pero, hayaan nyo. Kapag may pera na, ipapagawa natin yan. Papa, siya nga po pala. Bakit hindi pa po tayo lumikas? Bukas na raw yung evacuation center, ah. Naku, sa dami ng tao, panigurado siksikan dun. Pati, safe na siguro tayo rito. Oh, bakit Kobe natatakot ka? Hayaan mo hindi kita iiwan. Nandito lang lagi ako sa tabi mo. Dahil love na love kita. Kaya, Ailey, matulog na kayo at anong oras na? Opo, Mama! Dear Love, hindi namin ikinabahala ang gabing yun. Pabugso-bugso lang ang pag-ulan. Tulad ng nakasanayan, natulog kami ng walang pangamba. Malakas man ang hampas ng hangin at buhos ng ulan. Tiwala kami na walang mangyayaring masama. Inisip namin na tulad lang to ng mga nagdaang bagyo. Ngunit sa paglalim ng gabi, doon na nagsimula ang bangungot na hindi namin makakalimutan. Diyos ko! Yung bubong natin! Larry! Larry, gumising ka! Nilipad na ng hangin yung bubong natin! Larry! Teka, bubuksan ko yung pinto. Mama, taas ang tubig! Saan po tayo pupunta? Ailey! Ailey, si Kobe lalabas! Lucia, yung mga gamit natin! Kobe! Huwag kang lumabas! Kobe! Mama, si Kobe lumabas! Susundan ko po sa lang! Kaya! Huwag mo nang sundan! Mataas na yung tubig! Kaya! Kaya, sandali! Mama, ang lakas ang agos ng tubig. Kailangan na natin lumikas. Ay, sandali! Susundan ko si Kaya! Kaya! Sandali lang! Kobe! Huwag kang lumayo! Mama, kumapit ka! Ailey! Ailey, yung tubig! Takbo na! Mama, hindi ka... Anak! Papa! Hindi! Kaya! Sa puno! Dali! Mama! Sila Papa! Ako! Diyos ko! Ang asawa ko! Mama! Mama, yung tubig! Kaya umakyat ka sa puno! Bilis! Umakyat ka na! Tulong! Tulungan niyo kami! Mama! Natatakot po ako! Tulungan niyo po kami! Tulong! Kumapit ka lang ng mahigpit! Diyos ko! Tulungan niyo kami! Iligtas mo po kami! Mama! Mamamatay na po ba tayo? Kumapit ka lang ng mahigpit! Makakaligtas tayo! Ililigtas tayo ng Diyos! Papa! Ate! Sorry po! Anak, wala kang kasalanan. Magiging maayos din ang lahat. Mama! Yung sanga! Mapuputol na! Anak, kumapit ka ng mahigpit! Lagi mong tatandaan na mahal ka namin. Mahal na mahal ka ni Mama. Mama! Ano po gagawin po? Hindi nakakayanin ang sangang bigat at hindi ko kakayanin kung pati ikaw ay mapahamak. Anak, kung ito na ang katapusan ko, tatanggapin ko na. Mama! Hindi! Mahal ako, anak ko. Mama!
Isang malaking baha ang tumangay sa aking pamilya. Hindi ko lubos maisip na sa isang saglit lang ay maglalaho ang lahat. Kinaumagahan, parang isang bangungot ang dumaan. Lahat ay nagtatakbuhan para maghanap ng panlaman tiyan. Nag-aagawan, magulo, tuliro at walang patutunguhan. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang karanasan. Kwento ng bangungot na hindi makakalimutan. Napakadaming nagkalat na basura, mga nagbagsakang puno at nasirang bahay. Isang dilubyo na kumuha at kumitil sa napakaraming buhay. Isa lang ang tumatakbo sa isipan ng lahat. Paano na? Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Ma? Pa? Ate? Nasaan na po kayo? Ma? Pa? Nandito na ako! Nakakapit ako sa puno tulad ng sabi niyo! Mama? Nasaan ka na? Anak ko? Anak ko? Kat-kat? Kuya, nakita mo ba yung anak ko? Kayo po, nakita niyo po ba ang anak ko? Kat-kat! Kat-kat! Hindi! Hindi! Gumising ka! Anak, andito na si Mommy! Huwag mo akong iiwan, anak ko! Hindi! Mama! Papa! Nasaan na kayo? Kuya, tulungan niyo po ako. Kaya? Kaya ikaw ba yan? Nasaan ang mama mo? Tinagay po sila ng alon. Hindi ko na po sila makita. Mabuti ligtas ka. Hahanapin natin sila, okay? Tutulungan kita. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Kuya, pinaparusahan ba tayo ng Diyos? Bakit ganito ang nangyayari? Katapusan na ba? Shh! Kaya, hindi yun ganun. Hindi to parusa ng langit. Pagsubok lang to at naniniwala akong malalagpasan din natin ang lahat. Ha? Makikita rin natin ang pamilya mo, okay? Tahan na. Kobe! Ba't ka naman umalis? Napakapasaway mo talagang aso ka! Akala ko pati ikaw mawawala. Ano ba inuukay mo dyan? Ma? Mama? Kuya Rev! Nandito si Mama! Kaya, Ma! Gising! Gumising ka! Huwag kang nagbebero ng ganyan! Kuya Rev! Ma! Ano ba? Gumising ka! kaya, shh, wala na siya. Hindi! Hindi ako iiwan ni Mama! Ano ba, Ma? Gumising ka na! Kaya, Bakit mo ako iniwan? Paano na ako? Wala na akong kasama. Mag-isa na lang ako. Si ate, si papa, pati ikaw. Bakit? kaya, tama na. Bakit niyo ako iniwan? Mama! Bakit niyo ako iniwan? Hindi ko kakayaning mag-isa. Kung wala kayo, ayoko na rin mabuhay. Bumangon kayo! Gising! Kaya tahan na. Kaya magpakatatag ka, ha? Kailangan mo maging malakas para sa sarili mo. Hindi. Huwag niyo ako lapitan. May tsunami. Tulong!
Tulong! Ayoko na! Yung ba, kukunin niya tayo! Yung anak ko! Huwag niyo kunin ang anak ko! Nakakaawa naman. Hindi niya siguro kinaya na nawala yung anak niya. Kaya nawala ng sariling bait. Okay kumain ka na. Kahapon ka pa hindi kumakain, baka magkasakit ka niyan. At ano pang mangyari sa'yo? Wala po akong gana. Kaya, hindi magugustuhan ng mama mo itong ginagawa mo. Kung malaman niyang pinapabayaan mo sarili mo, baka magalit yun. Wala kang alam. Di mo alam yung nararamdaman ko. Kaya, alam ko. Alam ng lahat na nandito ang nararamdaman mo. Dahil hindi lang ikaw ang nawalan. Lahat tayo nawalan. Lahat tayo biktima dito eh. Hindi lang ikaw ang nawalan ng nanay, ng tatay. Sila rin. Nawalan ng anak, ng tahanan. Lahat ng nandito nasasaktan at nahihirapan. Mama! Papa! Ate! Mag-isa na lang ako. Paano na ako? Ang sakit lang tanggapin na wala na si pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!